Magandang araw mga lakwatcheros! For today's video ay pupuntahan natin ang isa sa pinagmamalaking campsite dito sa Tarlac, ang RDC Farm and Campsite, na sinasabing may napakagandang view ng mga bundok at siguradong mag-enjoy tayo dahil napakatahimik at malamig lalo na sa gabi. So let's find out kung totoo ang lahat ng ito. Besides that, napakamura daw ng campsite na ito. So samahan niyo ako sa gagawin nating camping for today. Let's go! Wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's slide. Okay, so we've just arrived at the campsite. First things first, let us set up our tent, tables, and chairs bago tayo magluto ng ating dinner. Let's get started sa car camping natin dito sa RDC Nature Farm and Campsite. Let's light up the sky. Let's light up the sky.
RDC Nature Farm and Campsite is located at Sitio Baag, San Jose, Tarlac. Sa halagang 300 pesos ay makakapag-overnight camping ka na dito sa campsite na ito. Car camping, tent pitching, kasama na lahat. And the good thing is, meron silang cafe dito. Yun nga lang, tuwing Sabado at Linggo lamang ang cafe nila. Meron din silang malinis na CR na available dito sa campsite. At kanina nakita ko na may ginagawa silang mas malaking CR na magiging available sa mga campers sa mga susunod na buwan. Besides that, they have 3 camping spots. Meron sa taas, sa gitna, at sa baba. Ako, pinili ko yung sa baba. Kasi konti lang yung nagka-camp doon. Besides, mas maganda ang view sa bundok, mas malapit. Ay, sarap magkape. Lalo na kapag ang view mo ganito kaganda. Sino bang hindi gaganahan mag-camping, di ba? I guess it's time to get ready. Malapit ng nightfall. So, I'll be preparing my dinner. Let's go! Just you and I. Saktong-sakto guys, bagong bili yung Sigil tent na nakakuha ko sa Shopee. Check this out guys, pwede mong lagyan ng folding bed. Oh, di ba? Cool! Waterproof yan. At ready na tayo para sa ating bonfire night. Let's light up the sky. Light up the sky. Let's light it up. Come on, light it up. Yeah, yeah, yeah. Let's light up the sky. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the now we're together. Now we're together. Light it up, light it up, light it up. Let's light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up. Mapa-solo camper or group camping, pasok na pasok ang RDC Farming and Campsite. Masarap magmuni-muni, mag-me time, tanggal ang stress mo dito. Malamig ang gabi, puro insekto lang ang maririnig mo dito. Bonfire nights are the best nights.
Napakaganda ng spot dito para pagmasdan pagsikat ng araw. Makaka-relax. Everything is peace. Thank you for watching, guys! By the way, ang mga caretaker sa farm ay mga katutubong Aita. Napakabait nila. Pwede natin silang tulungan sa pamamagitan ng pagbili ng mga produktong binebenta nila o kaya pwede na silang utusan kung may pabibili tayo. Anyways, thank you for watching, guys. I hope to see you on my next camping adventure. See ya! Bye!